So kamusta po mga kay streetwise? Ako po si Takeru Miyamoto, at welcome po sa aking Muting Channel. So mga kababayan, nabisto na naman po itong si uh, Mayor Alice Guo. Okay. So ngayon, kung mahilig tayo sa Connect the Dots, talagang connected po talaga siya kay Digong. Oo. So ngayon, ang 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 bagong balita sa kanya ngayon is uh, gusto rin po ng house na magkaroon din po ng parallel parallel uh, probe 'di ba? Magkakaroon din ng prob laban dito kay Alice Guo. So parang hindi pa sapat yung ginagawa ng Senate. <laughs> so pati rin po sa House ismukang gigisa gigisahin din po si Alice Guo. So wag niyo naman masyadong kuyugin si Bebe Labisco. kawawa naman. Bebe Labisco 'yan eh. <laughs> De joke lang ha, baka mamaya sabihin nyo, seryoso ako. So ngayon, ang may sabi nito ay si Jill Bongolan. Uh, Jill, Jill di ba? Pero mga kababayan kasi ito. Bukod nga po diyan, meron na naman pong bagong pasabog regarding po sa katauhan nga po ni Alice Guo. So ito balita pa lang po to kaninang umaga. So sabi dito no, sa gitna ng mga question uh, ng mga question sa pagkatao ni Bamban Mayor Alice Guo dahil sa mga di masagot na tanong sa Senado, nagtanong-tanong ang GMA Integrated News sa mismong bayan, ni, uh, bayan niya. Sa records ng Comelec, doon lumabas na naging reestradong butante lang siya noong 2021. Pero may mga taga roon na, nag na, nakasalumuha, di umano, nung siya ay bata pa. So baka nabayaran, no? So ngayon mga ang kwestiyon kasi dito, di ba? <laughs> Takero ikaw ah. Ang kasi dito mga kababayan, bakit 2001 lang siya nagpa-registered? Diba? Bakit 2001 lang siya nagpa-registered? So, ibig sabihin nun, na registered lang po si Alice Guo noong 2001 kasi tatakbo siyang sina, uh, mayor ng Tarlac. Ganun-ganun lumalabas dun. So, ibig sabihin nun, base sa Comelec, wala siyang ibang record. Kahit sa ibang bayan, sa ibang lugar sa Pilipinas, dun lang po talaga siya unang nagpa-registered noong 2021. 2021. Ng 2021 siya nagparegister sa COMELEC. Sa COMELEC, sa COMELEC para bumoto. Ah, di ba? Iba 'yung iba 'yung NS registration, iba 'yun. Yung yung NS uh, registration, 2003 ba? 2003 o 2002? 2002 ano? Di ba? Okay. So ngayon, uh, 2021, 2000, ah, 2001 pa sinabi? 2021. Okay, okay. 2021, I stand corrected. 2021. Okay. So ngayon, alam naman po natin to ito, ito nakontent na rin po natin to eh. Na nung nanalo nga rin po si Alice Guo, dito maganda siya dito, no? Iba talaga pag mayor tumataba, no? <laughs> nung tumakbo siyang mayor, payat pa siya nito. Pero nung, nung nanalo siyang mayor, tumaba na siya. <laughs> So ito no, base nga po dito sa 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 isang diaryo nga po na nagkalat nga po sa Binondo, ang nakalagay dito, "Congratulations Alice Guo, the first the first Chinese American become mayor in the Philippines." So hindi talaga siya Pilipino. So ibig sabihin ng mga kababayan, hindi naman si Porket na magaling magtagalog si Alice Guo, is Pilipino na siya. Tandaan po natin nasa uh, sa China po, meron po dong eskwelahan na nagtuturo po kung paano magsalita ng Pilipino. So, ang punto kasi dito mga kababayan, malinaw dito, naplanado po ito. Hindi naman ito basta-basta na sumulpot na lang yung tao na yan, planado po yan. Okay? At meron pang malupit dito mga kababayan. Nabuking din po siya. Nabuking din po siya dito ni ah, pangalan nito? ni Win Winget Chalian. So ito, panoorin nyo ito ha. Ah. Itong video nga po ni Winget Chalian. Galing to sa Facebook niya eh. Ito, ito, game. Dela? Um, dati po, nung kabataan ko po, meron po yung magulang ko po sa Valenzuela po. Tumira ka ba sa Valenzuela? Um, tumira po ako parang kung hindi po ako magkakamali isang taon po. Okay, dito sa address na ito. Uh, 52 Pico de may I58 Apo. 58. 58. And then itong uh, itong negosyo is QJJ Embroidery Center Incorporated. Opo. But interestingly, nung pina-check ko ito sa aming uh, business permit uh, section, walang ganyan na company in Valenzuela now and in the past Uh your honor ngayon po wala na po before po hindi ko rin po alam kasi bata pa lang po ako noon Itong address is exactly the same address kung saan isa sa mga kaibigan namin nakatira doon Ala lagot ka <laughs> So yung so yung address na nakalagay sa Valenzuela kung saan nga daw po tumira si Alice Guo, kakilala pala ni Senador Wengachal Gatchalian. <laughs> Oy, Digong, ano nangyari dito? O, 2021, nung nagparegistered, padahon mo to. <laughs> Digong, anong ginawa mo sa Pilipinas? Walang yaka, walang yaka talaga, Digong, no? Kaya lang mo makukunin ni Santa Claus, Diyos ko ka. <laughs> Sana, ang wish ko lang itong Pasko, si Digong, kunin na siya ni Santa Claus na manahimik na po ang Pilipinas. Sige, <coughs> okay, continue natin, continue natin, continue. Namin nakatira doon. Uh, Your Honor, ngayon po wala na po. Before po, hindi ko rin po alam kasi bata pa lang po ako noon. Itong address is exactly the same address kung saan isa sa mga kaibigan namin nakatira doon. Mas kilala ko yung may-ari nito. Yung Baile family. Apo. No? So were you leasing with them? Ano bang relationship niyo with them? Ah, uh, your honor, hindi ko na po alam, kas, bata pa lang po. How old were you when nung tumira ka doon? More or less. Hindi ko na po masyado maalala po, your honor. But do you know this family, yung Boyle family? Hindi ko po maalala hindi ko po. oh uh, uh, hindi hindi kayo umuupa doon sa kanila or Ah, uh, hindi ko na po maalala po, your honor. Oh, hindi na naman maalala. Okay. So kayo ba naniniwala ba kayo ng gano'n? kung saan kayo nakatira nung bata kayo hindi nyo maalala. Kasi ako naalala ko talaga eh. Nung, nung bata ako, nakatira ako sa Billiamore Air Base. Nung bata ako, sa fifth Street. <laughs> Tapos tumira din ako sa bahay ng lola ko sa Billiamore sa, seven, sa 17th Street. Tapos lumipat kami sa Cavite. Tanda ko pa, 1991. Tapos, nak nakabahay kami sa Muntinlupa. Tapos, ba diba, sa iyo. Tanda ko 'yan eh. Tapos ito. Wala talagang maalala. Okay. So ngayon ang malino kasi dito mga kababayan, hindi naman po makakapasok yang si uh, si Alice Guo, si Baby Labs, nang hindi ito pinagplanuhan. At tandaan natin mga kababayan, ang sinasangkot po talaga dito kay Alice Guo is pogo. Pogo talaga. Pogo. So, ibig sabihin ng mga kababayan, kung walang pogo, walang alis guho. Tama, di ba? Tama. Kung walang pogo, wala pong mayor alis guho. Ayan po ang pinapunto natin dito. Di ba? Ayun yun eh. And then, mga kababayan, dahil nga po dyan sa 2021 lang po siya nagparegistered, posible rin po siya makasuhan ng perjury. So sayang, imbis na makulong ka sa puso ko, makukulong ka sa bilibid. Sa sayang naman, di ba? Huwag naman gan. So ngayon mga kababayan, okay. Tulad nga pa na sinabi ko, ito, na content ko na to, na content ko na po ito. Gusto ko lang po talaga to balik balikan kasi nga po parte po ito ng Duterte legacy. So, kayo ba naniniwala ba kayo doon sa sinasabi natin? Kung walang pogo, walang alis guwo. Tama 'di ba? Agree ba kayo doon? Kung hindi naman po kasi pinapasok ni ano, ni dating Pangulong Duterte yung Pogo sa Pilipinas, wala pong alis guwa tayong makikilala. At tandaan po natin mga kababayan, pinapasok mo ni Duterte yung Pogo na yan, 2016 pa lang po, kung kailan po siya naging presidente. Kakaupo niya pa lang po bilang presidente, dun lang po siya pinapasok yung Pogo. Kaka-presidente kaka, -presidente, kaka -presidente niya pa lang, 2016 pa lang. So sabi dito, no? Okay, ito galing to sa Pogo, ha? A Philippine Offshore Gaming Operators Pogo, di ba? So, Pagcor started the processing of license application for Pogo in 2016 after it decided not to renew the license of local online gaming firm Pilweb in an effort to boost revenue. So, panahon po ito ni Digong, 2016. So, meron po kasing ano, meron po kasing kumpanya na parang Pogo sa Pilipinas na ito po yung Pilweb. Hindi po ito binigyan ng permit ng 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 Pagcor kasi nga papapasukin nga po ni Digong yung Pogo para to boost its revenue. Para kumita po ng malaki yung Pilipinas. Okey okay lang, wala namang problema kung ganoon talaga pero eventually nalaman po natin na malaki po talaga yung naging negative effect nga po ng Pogo sa Pilipinas. And then mga kababayan, ito pa. Ang malupit dito, tandaan nyo ha, ito, 2016. Lakayan natin. 2016 po pinapasok ni Duterte yung Pogo. Ngayon, kung sinasabi nga po ni Digong na 2016 nga pinapasok yung Pogo at kailangan po ng uh, revenue ng Pilipinas, di ba? Pero ang tanong dito, bakit 2021 lang nagkaroon na po ng tax? Ito ha, September 23, 2021. Duterte signs Pogo tax law. So, ibig sabihin nun, mga kababayan, limang taon, bago nagkaroon po ng maayos na taxation yung pogo. Di ba? Ayan eh. Ayan. Hindi ko po talaga makuha eh. Hindi ko po talaga makuha yung logic kung bakit ganun yung nangyari. So, saan nagbabayad ng tax, ng maayos na tax yung pogo mula 2016 hanggang 2021? Kanino? Siyempre, sa, siyempre ako naniniwala ako sa nagpapasok. <laughs> Sino ba nagpapasok dyan? Si Digong. 'Di ba? Ganoon lang 'yun eh. At tandaan natin mga kababayan, September, October, November, December, January, February, March, April, May, June. Oh. Ah, 9 months na lang. Wala pang isang taon. Sumula nga po ng pirmahan ni Digong yung tax po na pogo, less than a year na lang po matatapos na po yung termino niya. Bilang presidente. So yan, di ba? Para nililinis niya bago siya matapos yung term niya, nililinis niya yung kapalpakan niya. Yun nga lang po, lumalabas naman po kasi yung naging epekto. So di ba? Ang, ang, ang punto kasi dito mga kababayan, ito yung mga dapat sinasagot po kasi. Di ba? It, ito dapat yung mga sinasagot dapat ng mga kampo po ng mga DDS. So kayo ba naniniwala ba kayo doon na may kinalaman talaga si Duterte? dito po sa mga taong katulad nga po ni Alice Guo, at tandaan po natin no, na talagang malaki po talaga yung Pogo na nahuli po sa constituents nga po ni Alice, Alice Guo. Di ba? Okay. So yun mga kababayan, no? so thank you po mga ka-streetwise. No? So dyan po sa 1,200 po na no, -no also, hindi pa po, po nakakapag-like, palag -like na po ng video po na to, dyan po sa team replays, kaya comment na lang po kung ano nga po masabi nyo nga po dito sa kay Alice Guo na Bebe Labs ko. <laughs> Baby love so lagaran. So tegyo mga kababayan, kita na lang ulit tayo, tignan natin bukas.